Adventure scooter, pwede sa off-road, pwede sa on-road, plus very comfortable sa mga long rides at hindi lang yan. Perfect din ang mga performance at itong ating brand new Honda ADB 160. Best-selling model sa Pilipinas ngayon, number 1 ano. Talagang pag naghahanap kayo ng adventure scooter, ADB 160 lagi ang una sa listahan. Bakit nga ba ito ang ating nagugustuhan? Dahil na rin sa kanyang Honda brand na Japanese made, plus pagdating sa kanyang mga parts and accessories, aba talaga namang madali siyang hanapin, madali siyang mabili. At pagdating sa PMS ay siguradong pangmatagalan, reliable ang bagong model na to. Mga idol, samahan niyo ako at bibigyan natin kayo ng sound check, test ride at full specs and features review nitong ADB 160. Ngayong 2024, isa pa rin to sa pinaka pinipili at nagugustuhang adventure scooter sa Pilipinas. Yan po, ang Honda ADB 160. Yan mga idol, Honda ADB 160. Bigyan natin kayo ng simple ride review, sound check na rin natin. At kung gusto nyo mabili, ang SRP ito 166,900 pesos. Ano namang installment, down payment, at monthly payment ibibigay natin sa inyo. Kaya mga idol, tara, samahan niyo ako. Gawa natin ng isang special features review itong napakabenta at sikat na ADB scooter ng Honda Philippines Incorporated. 2023 Honda ADB 160. Wapo. At i-check naman natin ang seat height ng ADB 160. I-test natin ito. Ang kanyang sukat 780mm para sa seat height. Ako po ay merong sukat or height na 5'6". So talagang almost flat-footed tayo dito. Komportable, madali siyang sakyan, convenient para sa atin. At hindi lang yan, pwedeng pang stretch yung paa mo. Pag sa mga long rides natin, siguradong hindi ka basta-basta mapapagod. Yan po yung mga advantage at benefits pag adventure scooter ang binili mong motor. At pagdating sa mga Filipino riders, perfect ang bagong ADB 160 dahil mababa ang seat height, 780mm nga. At madali rin ninyong magagamit ito. Siguro kahit ang height mo 5'3", 5'4", talagang abot na abot yan. Mga idols, upright yung position ng ating kamay, kaya relax na relax din tayo dito. So yan, napakaganda rin ng makina nito with ESP Plus engine ng Honda, no? Talagang sulit ang performance mo dito. At sigurado mag-enjoy ka kasama ang inyong back rides dahil komportable din yung upuan ng ADB 160. Alright, yan po ang ating seat test para dito. Wapo. Maulan ng araw ngayon. May bagyo. So, let's go. So, yan, maulan ngayon eh. Today, saglit, mayroon tayo nalimutan. Balik tayo sa kabila. So, ang kagandahan din dito, talagang madali siyang iliko, no? So, very flexible, very agile. So, lang masarap sa ADB 160 magaan. And pasensya na kayo sa ating video that medyo lumakas yung ulan at talagang nabasa yung ating camera. Pero okay naman. So far, so good yung ating test ride dito. At talagang ang ganda ng kanyang handling. Siyempre, pagdating sa shocks, talagang mapipil mo rin yung bounce nitong ADB 160. So yan, kahit may passenger ka, may back ride, ay siguradong komportable din mga idol. So tayo po ay hindi na magtagal sa pag-ride nito dahil lumalakas na yung ulan. Ayan, so medyo silong muna tayo mga idol.
Pagdating naman sa design at sa pormahan ng ADB 160, isa to sa pinaka-pogi, Guwapo yung datingan ng kanyang front face, yung kanyang headlight, at yung kanyang pinaka-mismong taillight. Yan, meron pa tayong nilagay dito na MDL o mini driving light para sa mas maliwanag na ilaw natin. Pero depende na rin sa inyong preference yan kung gusto nyo maglagay at maggawa pa ng mas ibang style ng MDL. So mga idol, itong pinaka-headlight natin LED, yung pinaka-daytime running light, at yung ating mga signal lights LED rin yan. Sa ating likuran, LED rin yung ating tail light at brake light. Meron ditong equip na ESS or emergency stop signal. Pag tumatakbo ka, biglaan ka ng brake, biglang mag-hazard yan. So warning yan sa mga nakasunod sa atin. Well, para naman sa ating engine specs, 156.9cc ang kanyang total displacement, single cylinder, 4 valves, kaya malakas po ang ating makina. Single overhead camshaft, liquid cooling na rin, kaya talagang maganda ang performance nito. Electronic fuel injection by Honda and CVT transmission. Yan po yung ating makina. Compression ratio nito, dahil liquid cooling to, 12.0 by 1. So yan po yung kanyang compression. Bore by stroke nito, 60 by 55.5 mm naman. And max power, 15.80 HP at 8,500 RPM. So mataas din yung ating power dito. At para sa total torque, 14.7 Nm at 6,500 RPM. Ang naging test ride natin dito, top speed, average lang, 115 km per hour yung ating tinakbo. So telescopic forks yung ating pinaka front shocks. At ang kagandahan dyan, yan po ay Showa brand. Kaya talagang ang ganda ng bounce niya, hindi mo mapipil yung tagtag. Talagang yung kanyang pinaka-performance panalo. Dual shock absorber din with sub-tank sa ating likuran. Showa brand din ito. Kaya talagang quality ang ating magiging sakay natin dito at rides. Kahit may passenger ka, mapipil mo po talagang maganda yung kanyang takbuhan dito. Well, para sa ating stopping power, ang ADB 160 ay naka-wavy disc sa front, 2-piston caliper, Nissan yan, at equip ito ng anti-lock braking system. So confident tayo sa ating stopping power with ABS. Kahit biglaan tayo mag-brake, sakto-sakto yung sensor niyan para may stop tayo na talagang sakto lang din. At dahil may ABS tayo sa front, ang ating namang rear brake, naka-wavy disc din to, single piston, single caliper yan. At siyempre, dito naman wala tayong equipped na ABS. So single channel lang ang ABS ng ADB 160. Harapan lang po yung may ABS natin. And dito meron naman tayong equipped na HSTC or Honda Selectable Torque Control, yung traction control ng Honda. Mga idols, ang ating wheels, yan po ay alloy mags at naka-multi-spoke yung kanyang design ng ating front wheels na to. Para sa size naman, yan naman po yung 110/80 by 14 inch ang ating gulong sa harapan, tubeless, dual purpose type, at ang brand na ginamit ng Honda rito ay Federal Tire. So Indonesian brand po ito. At sa likuran naman, ang ating pinakasukat sa gulong, 130/70 by 13 inch, tubeless din, same Federal Tire yan. So magkaiba po ang size ng gulong, harap at likod, 14 inch front and 13 inch sa likuran natin. Para naman sa sukat ng dimension ng ADB 160, ang ating wheelbase ay may total na 1,324 mm and ang ating ground clearance naman 165 mm mga idol. So okay din yung ating pinaka ground clearance dyan. And para naman sa total na bigat ng ADB 160, 133 kilograms ang kanyang total weight mga idol. So perfect lang yan at talagang saktong-sakto lang din yan. Well, ang ating handlebar naked type, at makikita naman po ninyo, talagang maganda at matibay yung kanyang handlebar dito. Yung mga switches natin, napakadali lang din gamitin. Yan, may busina tayo, signal indicator switches, high and low beam dito sa left side, at nandyan yung passing switch natin. And syempre sa right side naman, yung mga switches and button natin dito, andyan yung hazard light switches natin. So pag naka-hazard ka, for emergency, magagamit natin yan. And nandyan din yung ating idling stop and start system. So pwede nating i-turn on, turn up yan. So pag nasa traffic light tayo, mamamatay yung makina, makakatipid tayo sa gas consumption. At of course, dahil ang Honda ADB 160 ay naka-keyless system, pwede natin siyang ma-lock dito, At meron tayong answer back at alarm. Yan po yung kagandahan dito. Secure
ang ating scooter na to mga idol. Pwede natin pindutin yan at doon may maririnig din natin dahil na rin sa kanyang answer box system. Mga idol, sa ating keyless system, nandun na rin yung bukasan ng upuan at ng ating fuel cap. Ang fuel capacity ng ADB 160 ay may total na 8.1 liters mga idol. Siyempre yan po ay unleaded gasoline. Yun yung nagkakarga natin. At ang fuel consumption naman ito, average by Honda is 45 km per liter. Talagang matipid sa gasto. And kung i-multiply mo yan sa 8 liters, malayo-layo na rin yung mararating mo sa inyong rides bago yan maubos yung gas. Mga idols, yung ating napakalaking 30 liters storage ng ating underseat. Kita naman po ninyo. Marami tayong madadalang gamit natin. At kung maglo-long rides tayo, perfect yan. So, hindi tayo mabibitin sa mga daladala natin. Even kahit meron ka pang top box, Siyempre, sinukat natin yung ating helmet, full face. So, hindi po siya kumasya, Dahil extra large yung ating full face na to. And siyempre, sa half face helmet, talagang kasyang-kasya yan. Pasok na pasok sa ating storage, mga idol. Siyempre, yung ating windscreen, yan din po ay manually adjustable. Pwede mong itaas, ibaba. Depende sa preference nyo yan. Pagka kayo naglo-long rides, pwede nating itaas para yung hangin hindi mo salo lahat. Less fatigue sa rider yan. At of course, itong ating ADB 160, kung kayo po ay bibili nito, ang SRP nito sa mga lahat ng store, SRP or suggested retail price, nationwide yan sa lahat ng Honda, 166,900 pesos. Pero sa mga kasa po at dealer, nag-a-add pa sila dyan ng mga LTO 3 years, minsan may mga shipping fee pa sila. So 170,900 pesos dun sa ating kilalang dealer. At ang down payment naman sa kanilang in-house financing, 36,800 ang minimum down payment. 36 months to pay, ang babayaran mo 7,192 pesos at rebate naman na 200 pesos. So mababawasan pa yan, magiging 6,000 plus na lang yung ating 3 years to pay mga idol. Yan po ang ating ADB 160. May mga available units. Pwede rin kayo mag-PM sa ating FB page, Boyet Salavarria. Malay nyo makatulong tayo sa inyo kung gusto nyo pong bumuo nito. At sa mga idols po natin na naghahanap nitong unit na to, yan, pwede nyo pong itry sa mga Guanzon Honda Store. Yan, marami po silang mga units dyan. Especially here at Pangasinan mga idol. Tatlong kulay ang available. Meron tayong pearl white, itong nasa ating video. At dalawang kulay pa, matte black at matte red. Hopefully, dali na rin ng Honda Philippines Incorporated yung kanilang newest color version nito. At mga idol, siyempre, salamat sa inyong suporta. Yan po yung ating feature for today. Mag-leave po kayo ng comment sa ating video. Again, supportahan nyo ako sa ating YouTube channel at Facebook page. Follow nyo po ang ating page, Boyet Salavarria. Pwede nyo akong i-message dyan kung may mga katanungan kayo. At sa ating sponsor, Premium Gears, sa ating jersey, salamat po. At sa ating iba pang mga sponsor.